This is Marie Per Vlog once again and welcome po sa aking YouTube channel. Ang ating video for today is about cooking. Paano po magluto ng ginisang upo with spicy sardines. Yes, ang ating budget-friendly po na putahe for today. Ang ating mga ingredients, of course, ang ating upo, sibuyas, bawang, kamatis. Ayan, na-chop na po sila. Ganyan po yung outcome. Ang ating upo, na-chop na rin po guys. Ang ating sardinas, pepper, salt, at mantika. Let's go! Ayan, painitin muna natin ang ating wok. Pag medyo mainit na po siya, pwede natin ilagay ang ating mantika. Pag mainit na mantika, drop na natin ang ating chopped onion, garlic, ayan lang po natin na maging golden brown ang ating bawang. Ayan, nasisibuyas. Ang ginamit ko po dyan is 4 cloves of garlic, tsaka medium size of onion. 1½ po na tomatoes. Ayan. Suti-suti lang po natin. Pag okay na po siya, luto na po ang ating kamatis, drop na natin ang ating paminta. Next, natin ilagay ang ating 1 can of spicy sardines. Choice nyo po yan. Kung gusto nyo po na spicy, meron din po available. At kung hindi po, meron din po hindi spicy. Alright? So, pag kumulo na po ang ating sardinas, ang ating upo, lagay na natin. Ganyan ko po siya. Chin-up. Or hinati. Triangle size. Halu-haluin lang po natin, guys. Huwag na natin na masyadong lagyan po na maraming tubig kasi nagtutubig po yung ating upo. So, just right amount of water lang. Ayan lang po natin na kumulot. Pag lumambot na, ayan, tikman na rin natin. At kung okay na okay sa ating panlasa, ayun. Tapos na po ang ating pagluluto ng ating ginisang upo with spicy sardines. At yan na po ang ating finished product. Sana po ay nagustuhan nyo guys. And salamat for watching.